Morning mga kasimpol, medyo malakas pa rin yung yung hangin dito sa Pangasinan. 24 hours siguro bago nakalabas dito yung bagyong Paeng, ganun pa din. Wala kaming ilaw kaya nagcha-charge kami sa cellphone motor. Walang kuryente dito sa Pusurubyo. Kawayan, no? Mabubuwal na, parang mabubuwal siya sa hangin. Tara na.